Howdy mga Paul G! Welcome back sa Paul Dance Vlog, and today's video ay gagawa tayo ng chorizo sandwich. Bago no? Explain ko sa inyo kung paano gawin at bakit ko tinawag itong chorizo sandwich. Bago yan, gagawa tayo ng chorizo sandwich. So bakit ko tinawag tong chorizo sandwich? Since na-inspired ako dun sa napanood kong series and nakita ko na nilalagay nila yung sausage dun sa bread, and then meron akong ginagawang bread na tawag ko dun is yung bami. For sure familiar kayo dun sa bami. So naisip ko na lagyan ng twist yung bami na ginagawa ko. So since na may gumagawa rin ng sausage dito sa bahay, I asked him to make me a sausage, and then I asked him to make it a putlong para dito sa sausage na to. So kinumbine ko yung napanood ko and yung ginagawa kong sandwich. That's why I come up with the word chorizo sandwich. Gusto nyo malaman? Let's go. Explore natin. Tingnan ninyo kung paano ko ginagawa.
Ano ba ang difference ng chorizo or lang sausage? Actually, pare-parehas lang po siya. Ang pinagkaiba lang po niya is yung terminologies. Kumbaga, sa isang country, ganito ang tawag nila at sa isang country, ganito rin ang tawag nila. Basically, pare-parehas lang po siya. Nagustuhan nyo ba ang video natin? Kung nagustuhan ninyo, please like, share, and mag-comment na rin kayo para sa mga gusto ninyong ipaluto or suggestion na pwede nyong ibigay sa akin. Thank you very much for watching and kita-kits sa sunating video.